Kayo'y nakikinig sa SBS Filipino. Para sa ulo ng mga balita ngayong Lunes, ika-23 ng Agosto, taong 2021. Ilang mga lugar sa Sydney haharap sa mga mas mahigpit na restriksyon matapos pumalo sa 8:30 ang kaso ng COVID na naitala kahapon. Mga paglikas nagpapatuloy sa Kabul Airport. At Manny Pacquiao bigong mabawi ang WBA welterweight title mula kay Yordenis Ugas. Mark Magsayo na natiling unbeaten matapos nanalo kay Julio Ceja sa undercard game. Yan ang mga pinakamainit na balita sa oras na ito. Para sa mga detalye, haharap sa mga mas mahigpit na COVID-19 restrictions ang mga residente ng local government areas of concern sa New South Wales. Pinatupad kaninang alas 12 ng hating gabi ang curfew simula 9 p.m. hanggang 5 a.m. at 1-hour limit ng pag-ehersisyo para sa 12 LGA na nasa southwestern at western na bahagi ng syudad. Sarado din ang mga tindahan na tulad ng Bunnings, mga office supply stores at retail outlets, ngunit maaring mag-click and collect o magpa-deliver. Mandatory na din ang pagsusuot ng mask outdoors sa buong New South Wales. Pinatupad ang mahigpit na restriksyon matapos pumalo sa 830 panibagong locally acquired cases ang naitala ng New South Wales kahapon. Sa ibang ulat, nagpapatuloy naman ang mga paglikas sa Kabul, Afghanistan ayon sa Pangulo ng Estados Unidos na si Joe Biden. Aniya mahigit 11,000 katao ang in-airlift mula Kabul nitong weekend. Our first priority in Kabul is getting American citizens out of the country as quickly and as safely as possible. The State Department continues to reach out to the remaining Americans we have identified by phone, email, and other means to ascertain their whereabouts and their plans. We're executing a plan to move groups of these Americans to safety. For security reasons, I'm not going to go into the detail of what these plans entail. But I will say again today that I have said before, any American who wants to get home will get home. Samantala, libo-libo pa ang naghihintay na masagip dahil sa mga security issues. Magiging sentro ng talakayan naman ang pangyayari sa Afghanistan sa napapalapit na pagpupulong ng mga G7 leaders sa Martes. Samantala, talo si People's Champ Manny Pacquiao sa laban nito kay Cuban fighter Yordenis Ugas sa T-Mobile Arena sa Las Vegas, Nevada. Challenger si Pacquiao para sa WBA welterweight belt na hawak ng Cuban fighter. Naging maganda para kay Pacman ang simula ng laban na umabot ng 12 rounds. Ngunit sa ikalawang bahagi ng laban, naging problema ang haba ng reach ni Ugas kung kaya't tuloy ang pagpasok ng kanyang mga suntok. Maganda rin ang naging depensa ni Ugas at napanatili niya ang magandang counter-punching. Unanimous ang desisyon ng mga judge para kay Ugas na nadepensahan ang WBA welterweight belt. Samantala, naiuwi naman ng Pinoy Pride na si Mark Magnifico Magsayo ang WBC featherweight title matapos mapatumba si Julio Ceja sa ika-10 round ng kanilang laban. Di naman maiwasang mag-flip o mag-backflip ni Magsayo matapos inanunsyong knockout si Ceja. Ito ang ika-23rd straight professional win at 16th knockout ni Magsayo. Sa mga kadagdagang ulat, nababahala ngayon ang mga otoridad sa magiging epekto ng COVID-19 outbreak sa Regional Victoria. Ayon kay Health Minister Martin Foley, ang cluster sa Shepparton ay inaasahang dadami pa mula sa 21 cases. Pumalo sa 71 panibagong locally acquired cases ang naitala ngayong araw mula sa 46,000 tests sa kabila ng statewide lockdown. Itinanggi naman ni Ginong Foley na nawalan ng kontrola ang otoridad dahil sa pagdami ng mga panibagong kaso. Ngunit inamin niyang nakakabahala ang bilis ng transmisyon. Sa ibang ulat, muling sinabi ng pamahalaang federal na hihinto ang mga economic support kapag umabot na sa 70 to 80% ang vaccination rate ng bansa. Sinabi ni Federal Employment Minister Stuart Roberts sa Nine Network na hihinto ang mga pondo kapag bumukas na ang bansa ayon sa National Cabinet Vaccination Benchmarks.
I think it'll vary from states and territories, but we're looking sort of October, November, December. They're the sort of numbers being thrown around as we start to move towards 70 and 80%. And you're seeing record numbers, Carl. 310,000 Australians vaccinated on Friday, 8,600 plus different vaccination sites, including 2,500 odd pharmacies and chemists. So the key message for Australians, go and get vaccinated. The quicker we get our vaccination numbers up, the quicker we move to subsequent areas of the plan. Sa ibang ulat naman, nag-aalok ang Australian airline na Qantas ng insentibo sa mga Australianong 18 pataas na nakatanggap ng kanilang COVID-19 vaccine. Simula ngayon hanggang sa katapusan ng taon, ang mga fully vaccinated ay maaaring sumali upang manalo ng libreng flights, accommodation at gasolina. Makakatanggap din ang mga fully vaccinated Qantas customers ng extra points, status credits o isang $20 flight voucher para sa Qantas o Jetstar flights. Ayon sa Chief Executive na si Alan Joyce, nais nila na maging matagumpay ang vaccine rollout at umaasa din sila na babalik na sa normal ang pagbabiyahe kapag umabot na sa target ang antas ng vaccination. Sa ibayong dagat, nababahala ngayon ang mga women rights activists sa kaligtasan ng mga kababaihan na nasa ilalim ng pamumuno ng Taliban. Bagamat kamakailan ay sinabi ng Taliban na bibigyan nila ng kalayaan ang mga kababaihan, di naman maiwasang matakot ng maraming babaeng journalists, civil activists at government workers. Ramdam ng 34 anyos na aktivista na si Taranum Sayedi ang takot nang una niyang makita ang mga Taliban fighters sa Kabul. On my way with my face covered, I came across these people inside government vehicles with long hair and scary clothing. I felt so scared that I couldn't even breathe. I think I will have to live with this nightmare for the rest of my life. Women lost everything they had. The slogans given now that women will have their rights and they will be able to work, they're all just slogans. I'm sure that life would get tougher and not easier, and living in Afghanistan will be very difficult for women. Sa New Zealand naman, pumalo sa 21 panibagong kaso ng COVID-19 ang naitala kahapon. Tumatayo sa 72 ang kabuuang aktibong kaso sa bansa. Sinabi ng Director General of Health na si Ashley Bloomfield, aabot sa mahigit 8,000 ang individual close contact na kanilang natukoy. Contact tracing, the number of contacts has increased significantly, something we had expected as we identify more cases and locations of interest. As of 9 o'clock this morning, 8,667 individual contacts had been formally identified, and we expect that will continue to increase through the day as further records are fully processed. Sinasabing konektado ang nasabing outbreak sa Sydney outbreak dahil sa isang returning traveler mula Australia. Sa ngayon, mababa pa sa 20% ang vaccination rate ng New Zealand kumpara sa ibang mga developed countries. Sa balitang sports, nakamit ni Ash Barty ang kanyang panglibang titulo sa tennis. Natalo ng world number 1 si Jill Teichmann sa final ng Cincinnati Open. Ito na ang pang-13 titulo ng Australian player at nanatili siyang humble sa gitna ng tagumpay. Thank you very much. First of all, Jill, what a week, mate. This is where you belong. This is your level, and it's been so nice to see you play your best tennis this week. I know that over the next few years you'll win many of these, win many big matches, mate, but it was certainly nice to share the court with you today. So well done to you and your team. To my team, who have been hanging in there with me for a few months now, we've been on the road for near 6 months, and it's been a joy every single day. So thank you so much for you guys for hanging in there with me. It's been awesome. You've kept me in one piece. At para naman sa palitan ng salapi, ayon sa exchange rate ng Bangko Sentral o BSP, ang isang American dollar ay may ipapalit sa 50 pesos point 51 centavos. Ang isang Australian dollar ay may halaga ng 36 pesos point 11 centavos. Mula naman sa exchange rate ng Reserve Bank of Australia, ang isang Australian dollar ay katumbas ng 71 American cents. At para sa lagay ng panahon, ngayong Lunes, sa Perth, maaraw 19 degrees. Sa Adelaide ay uulan 13 degrees. Ulan din sa Melbourne 14 degrees, ganun din sa Hobart 13. May mga namumuulan din sa Canberra 19 degrees. Sa Wollongong, Sydney at Newcastle ay uulan mamayang hapon 27 degrees. Sa Brisbane naman ay maaraw 25, sa Cairns ay maulap 29. Sa Darwin maaraw din 33, samantala sa Maynila makulimlim 32 degrees. Yan ang mga mainit na balita sa oras na ito. Para sa SBS Filipino, ako si Claudette Centeno.
niyo bang makinig na iba pang kwento na tulad ito? Makinig sa Apple Podcast, Google Podcast, Spotify o sa iba pang podcast apps.